What the fuck? Wait. Asan na? Ma-capture sa na, no? Ganang his camera ba, no? Okay lang siya. Gano'n na ka ng light behind mo yours? Okay lang. Nice, di ba? Kung sa'yo, symbolize na. Pinaka symbolic na ka ng lightsaber sa iyong ulo. Pero, at least, Jedi ka ba? Oh, mag-aala lang si Yours para mag-shiga ko pot ba? Off camera. Kung mo abot siguro niya, magdala to. Red? O, dilaw. Yeah. Welcome back! Oy, Usay. Welcome back sa after a long... It's a maling idea nga. After pila 2 years, so... 2 years na? 2 years na since the last episode kayo. Ano? Unsa na kanang nang buhat pagid sa podcast kay murag medyo post-COVID, no? Yeah. Katong time, ang una na itong podcast. Oo. Ang first run na to. Kaya murag based sa video bagay depressed kay mo na. Sige, mga- Tagas kay bungot ya. Oo. Tagas kay tanan ng buhok, no? Mas dako lang kag muscles, pero... Atay. Ang feel sa muscles ato kay something more... Nya karon kay nanatay growth nata in an undisclosed location. Oh, nakoy-growth din ba sa undunggan, di ko sure. Sure na yun, kasi medical ko na. Growth. I think COVID-related ni. Anyway, welcome back sa Bisaya na podcast. Welcome back. Welcome back, guys. Kinsa imong welcome? Wala sila. Ang audience na naghuwat na to sa last episode. I think ang Na wala pa na edit yours, no? Hanggang may episodes pero mas maayo dili ipagawas kay kuan. kuya, lahat ng episodes ba? Oo. Episodes. Kwento episode 6. Si kinsa ka dito si Sith Lord ba. Speaking of Ito, shout out din sa mga ang mga OG members si Liwi ug si Gudo. In our hearts and in our presence right now. Di actually nasa sila sa kato nga building. Kita mana sa Leon na sila sa kapila lang ka floor. Tagsa sila room, buwag mi. Karang kasiga Pero karon. room dito kasiga. Pero bayfront mo siguro na. So nasa sila dito, buwag mig podcast. So kato ila ha, Tagalog na pud. Tagalog na pod podcast. Mga mga Tagalog. English na pod. English again. Di mo pagid may ang mga non-Bisaya nga members no? Waray. Waray. Bisaya magyapon Ako, ano Di siya kasi Cebuano, di siya Cebuano. ano kay puti ko or Hindi, kay Englishero juga. Ay, Mas magbisaya ba si Gudo, may mas magbisaya. grabe yung business ko. Sa hindi ko kasabot sa Bisaya. Ako Ni Josh? Sa mo, hindi mo joke ka dito. Kasabot mo mga winners. Tayo. That's example, Mumubog ka samtol lang, di ka. Di akong pag-print in-astorya man niya sa podcast, di ba sa una? Di makasabot ko si ang Bisaya, mas madi ko kasabot si ang Tagalog. Okay, di mo ko pa ang Tagalog. Oo, tungkol sa kaya di siya kaibaw kayo Tagalog yan, hinahinayon pag sulti. So, Pero he's learning it's kay... learning kay... Sige man siya host og mga Tagalog nga banda. Bay. Oh, Struggle kayo. si Josh na ang kami na ang sugat sa kuan, so kailangan niya makigstorya with the Tagalog people. Welcoming committee sa... Ayos ano. Shout out sa daghanang idol no? Recently, Pangalan. Axel Pinpin. Pedicab, Kinsa ang- Bigumi Accorda, Axel Pinpin Propaganda Machine, The Diegos, sa pa Tarsius, Orange and Lemon, Yes. Janoy Danao. Grabe, kana no nindot siya nga segue no to discuss ato ang Kay ang Joey Danao. Jonoy. Joey. Wala yun ako Tagalog na. si Lox mo. Shout out Joey Seno. Joey Seno. Ay, imagine guys, siguro si Johnny Dano ba niya gatukar sa Lamadera. So nasagol siguro si Joey. Johnny Depp na Tagalog. Ikawat ako. Di, pero kaya ta sa speaking of bagay, di ba, mao man tong isa sa mga first after sa
COVID. Yeah. ang atong Ang Janoy Dano. Janoy Dano. One of the earlier gigs nga marag nakagawas na kaginhawang mga tao sa Lamadera. Lamadera na perting huot. kaya ang Lamadero sad siya man sad ang pinaka-early nga nag-abli. Nag-accommodate og kanang performances. Pwede na mo palit dito beer. Nga mas kuanon sad, mas controlled ang environment. Shout out nila Iyoy and the rest of the Lamadera crew. Ang gisukaan na nato. Kaya na itabo dito. Yeah. Speaking of the Gana, bitos na itabo. Based lang sa list of bands, no? Grabe. Lagyan na sa ng one night boy, no? Nandun siya actually, going back to that reference ni kana ba nga ng mga early gigs. Ang very first kay Tarsius actually. Ang first at nga marag ni masayang wala silang Bobby, no? Pero tawagin Bob, ali diri Bob. Nanginom ba to? We're figuring it out. Kaya unsa na to pag-introduce sa atong guest, kung si Bobby kay mo appear ka Video call. or si Gon, or unsa na pag start sa episode ganahan na sila. Eventually pwede na nato ma-explore nga mga Puhon. kaya mag-look back ta na ba. Pero unsa sa current events ang inyong Kung sa excited local, mo sa local I sa think Cebu ba? local nga scene. Ano, di mo larga, ano, di mo mag- I think may trabaho rin. Nung larga mo ka na sila gito. Oh, bitaw. Adi, baka na ang ba? Ay, no, balik. Migrate. Meron sa na gikan sa original ba nga Pero na may mga artists efforts. nga magbutang siya, mobilehin siya sila base, di ba? Yung headquarters kay ang Urban Dev kay woman sila mas dagan sila gig sa years nga. Name drop. Sa example ba, out of many siguro nga, Cebu bands nga, makita silang place sa Manila, tapos more gigs na sila dito kaysa diri. Mas dagan na sila, mas busy na sila dito kaysa diri sa circuit ba. So, do you see that happening for you in the near future sa inyong acts, sa inyong bands kay na naman good collaborations, so pero Cebu is home. Bati ka, itong question na yun doon. Nag-imply. Okay man, pero siguro ni Kuan lang siya. Nanadayin siya sa big question na mo ganda siya ba? Nagino? Mura na siya ganda. Question for the end of this episode. Tanan siguro. I won't ko ano kung di siguro tanan po, but many nga mga banda nga gatokar karon even at the local scene kay kung mo entertain siguro sa possibility if the opportunity is there. Ano bang kung may na bigger audience and you like to perform ka nang mas dagang makapaminaw sa mo even at the artistic level ba like pag gani ang level na pwede gud nimo siya mahimong source of income inana nga level Mas daghan po ang established artists nga nag-perform sa circuit dito. Interestingly enough, no, kay Learn a lot murag more mo bitaw gid ning so good sukan sa COVID sa murag ang banda-banda. relatively lang ba like appeal kaning podcast podcast lang boring Murag lingaw pa minaw ng Bisaya na podcast. Pero dili going back sa first episode no kay tamo dra gina ba no luto sa kanang Bisaya na podcast pero follow na tong idea kay mo actually nanay lahi nga nag-implement nanay lahi nga Bisaya na pero di kalimti to sila kay ganito na to ikat pag-aya nimo kita nilang page ba kaya mo flash ro bitong page mo pay respects to sa atong predecessors. Beta, bala na sila. Wala tayo ba ang predecessor na sila? Anyway, going back. Important to note sad nga before na minabot dere kay Kuande ay gikan mi ni attend sa launching sa album sa Connie Reyes. Congratulations. One of the bands I know. I know some bands. bitaw nag-release sila silang album Connie Reyes on camera. Films and Chasing Cars. Yeah, ang album. Ang name sa album. Nindot sa lingaw kayo na kailangan na to storyaon karon. Join ko yun to siya kumain na ako ato lang siya try and connect sa katong nindot sa tong question ni Mags kind of a big question lang gid siya. But I think kung ato to siya tubagon ako if the opportunity is there dagan siguro mo consider good especially if kanang aside from the artistry nga ganahan ka nga syempre
art is meant to be consumed, so listened to or seen. So, yun, that's siya. Depende pa sa artist, no, na pwede lang may mga- iya. Oo. Nya lahi po ang level sa kanang pwede gid siya mahimong source of income nimo nga kanang kanang na siya kanang monetary value. So I think na siya nga. Pero beyond that point, I think ang kani nga mga effort sa karon sa kanang it started sa pandemic, katong hinahinay nagpagig hangtod kanang nag-try organize of bigger ones, mga bagong mga venue. Lagi kang Bobby o kang Libya Mountains. Yeah. Bitaw, Lingon Mountain Records. Records and John Battles. Kay kuan siya kanang Libby Andrews. maka-initiate siya og sense of community. Para na ako mo akong pinakadako nga marag appreciation sa What's ito? Ako na mino. Ayan, university. Zone out. Zone out. Di ko na lang nga ni kataas yung conversation. bubuhay ko kanang nanukad gid siya sa kanang sense of community na maka-feel ko, ma-appreciate gid ako siya diri sa Cebu. Nanginat ko. Unsa pag ko unity raw BBM. Sumbagan na yun. Shout out Unity Cafe. Shout out Sarah. Store. Shout out to Oh, Bird episode. Bird. Yeah, Oh, napag-bird next week. Speaking kung of... kaya na to na siya ma-release before September 14, then okay kayo. Oh. Okay, para ato invite mga tao, September 14. Bird is a band from Manila. One of the kako ganahan kay ko personally sa ilang sound. So, yeah. Murag dugay na pod na Pwede na sila i-play. i-invite. Pamino gamay. Sa gamay ng hint lang ba? Oh, Kanang San Juan. tig-edit. Paminawa ka sa... Paminawa lang din. Paminawa. Imagine na siya. Nag-surf ka bro sa San Juan Street ba? Kaya baha man. San Juan Street. Oh shit. Tuma na siya. Paminawa na din niya sila. Ma-play sila sa September 14 sa Unity Cafe and Vinyl Store. No? Daplo na si Daft Punk. Doon sa Draft Punk, luyo siya sa Cebu Doctors. Yes. Ang kuan Aka Space soon to be Dapit sa- annexed by kuan. Dapit sa ihas. So kana balik ta sa sa sense of community. I think diri mainly attached nun ta diha kani siya nga platform kani podcast na to. Layo kayo sa talampay. Mura man sa check mo link sa bitaw no kay murag naka-bring Nakita. together gud siya. Mo gid na ning start siya na karon kay ning balik pa gid ta karon after a long hiatus. Oo niya. Wala trigger na niya kay nag-gig pa. Oh. Nga nag-abot na sama. Okay, Di man ganito to mag-abot din. gani. Mag-spur of the Finish moment yung na ano. mag-abot na rin. Pero thanks to Josh Ay, sponsored by and his family. Joshua's parents. Dr. Joshua's parents ba? Thanks mom. Thanks dad. Dili na tayo pa ilang yung apelido. Beta. Thank you. Anon pa. Thank you. Yes. Why blame mo? It's pioneers. At least na productive nga output ba no nga Bitaw. narita. Imagine na, supposedly mutuog naman kayo ito, duka na kayo ko niya. Gi, at lingaw-lingaw. Ang sense of Timing ra, nagstorya ta about that no na, murag ikapoy ra niya. Sige ra. Actually, recently do ako na feel ba ka murag kaya kapuyo. Oo. Tanan ba nang trabaho? Oo. unsa yun nakakapoy. Asa ka kanusa mo Mura part siya. sa imong day mo settle or feel in a mo week close. ba ang pinakakapoy na ko Lunes ug Martes. Kay mo na ako ang full Sa na work. schedule o sa work. So, Especially karon balik ng school. Shout out schools. schools. Yun, I mention naman. Ayo, dili shoot out. Dili shoot out. Shout out! Shout out. Shout out! So, what yell all you want. Scream. We don't do shootouts here in the Philippines. What ang Mo jud. Mahal ra kayo. Ang bawal na ko. Parking bala. So, mo pataka yung investment na eh. Paano ka? Palit ra mo kuan. Bala sa family computer. Unsa gani atong istorya? Retro. Ano gani nga abot ana? I think meron ni segue ko gamay nga About sa kanang katuka community. ni pag-ingon mo nga kapoy ba. Oo, Naabot na bitaw. diri kay nga gipangkapoy Ikaw ta. mo sa community? Kinsa mga specific members of Sige, actually, di ba mo naghingon nila nga murag tungod sa COVID,
Kay murag ang burnout, no? ang burnout ba, which is a good thing na lang, di ba? Na murag ang tanan pent up bitaw nga do kaya tag niluto ang buhat og something after eh. Grabe So kita for ka- some kay nahimo siyang creative kuan. Oo. Labi na mukuan sa din sa kanyors, mugs nga kanang imo-imo sa podcast niya. Karon murag ma-feel sa dito na murag na burnt out sa kanyors kay. Kung ako igagian ron. Oh, nagkagiyan. Gagian tag. Agi siya Nifty ba? Asa depende rin sa oras ako. Oh, layer kayo. Layo na kanyors. Pagkagi na to, na-realize ako, wala na ako kagig SM ay. Mata na gyud. 30 minutes ko, nakakuhan ko. Ayun, yours kita undisclosed location. Nostalgia trip. Kaya, nagikan mo to sa nostalgic nga tukar sa Bitaw, gid. Crocky, Crocky. Crocky, abo na Australian dapat accent ni Jom, no? Alagi. Jom, shout out nimo. Manager. Manager mo. So ganda. Manager sa kana? Dili. Si Mia na. Si Mia, malalahi mo na similar nga. Dili similar nga. Similar in that they are both essential. Shout out Mia. Kuhan ba? Ang naman ba degrees ang pagka... ang closeness na... Wala na-activate ng mga kapoy. Speaking of kapoy, no? Gabiha. Grabe. Ako, hapon ako ni mata. So, then ako tulog ba? Alam mo na. Pero ngindot ka na back to that na murag necessary naman sa siya na kapoy ba kay murag ning gawas ang potential ba no? At least for us. Oh, at least for us. Ako nakaingon ko nga yata alcoholic di ko. or di ko kabaw mo di og mga offer or mga inana. Uy. Oh, healthy. Oh, ning segue na ni og serious na no. Okay. And so, man na kayo nabuhat. Well... kay dili man na siya secret nga si Josh. Ay, bugs. Nay drinking. Nay habit kay Ano yung offer? Huh? What was offer? Sige offer. Pero nay provide. Oh. Nay Hindi exchange. mo na kanang you party too hard bitaw pero inot na sa siya kay kana awkward dancer or na mga stuff like kana na band Ini. alakbar daghan kayo mga daghan Daghaganap, no? guman ana magtabang pag-organize og mga gigs. Yeah. No. Grabe jud kay siya. Kapoy kay pero at the same time malingaw busy bitaw kayo kanang paid kanang hindi kay siya nga return ba na If wala ni nga community, what would you be doing? Luto. luto. Luto tayo mag-iingon po, no? Oh, luto. Keep it PG. Bitaw. PG if... Maglulo og baboy. Na di man ta mo dwell sa unsay on di man ta mo dwell sa what could have been yours. So what we have. What is ba? What will padung? What was? Diba? Pero kana, ikapoy mo, pero nindot lagi nga, kakapoy na physical kakapoy, usay mental, emotional. Mental yun. Spiritual, kano sa nang last ni Simba. Yeah, tay. Pero ultimately, nindot siya experience kay 5 years ago, pre-pandemic, nag-predict ba ka, naka-think ba ka, while nalibang, or nakakaon, or nakaon while nalibang, huna-huna ba ka nga, wait, in 5 years, na ako yung pastorya nga taga-Talamban. Oh, ikaw. Grabe ko nag-anticipate ato. Serious kayo. No, taga Guadalupe, sa taga Talamban. Mo na kiniday nga. Abi na ko Bitaw Nears, ikaw, ako nang ikuan sa imo Nears. Naka-expect baka Nears na mobalik na ginani Nears. Wabi ko ni-expect na Lagi years. podcast na balik. podcast na balik. Kapugi ka rin. Oh, di ba? Oh, pero okay naman. Ano makabalik magyudali nga situation nga. Di kay Homies ba? Homies ba? Gahapon or the other day sa memories ni gawas ato ang Oo, bitaw sakto sa Facebook. i-share na to siya sa GC. So na-visit na Kaya tabugo eh. Record na balik. Gawas balik ka gawan. Hinotay, side by side sa picture no. Kaya tagas gigbuk ba ya. Bungot to ni Bulbas. Kaya ito ba akong gi-review boy. Akong gi-review ba? Naminaw ko na kanang nagtrabaho ko. Chaotic. Chaotic. Kung saan may katawan na ng mga buwang ngayon. Na mag-overlap po ng mga story. Oo niya. Ako nang bisibulay katawaanan. Hindi pa gito katawaanan. Katawar mga ataya. Ay, di, pero bag-or biya to na I think mo to siya ang pagpagawas sa mga mga awkwardness or marag fresh pa kay siya na
Ang pansad, I think naatay longing for conversation. Ito siya cathartic. Kaya Oh, bitaw ni before that kaya lockdown ba ba? Bitaw. So kato siya kay bro, friends, People. ganahan kita nga murag bisag unsa na lang kuan. I think kato nga time kay ako personally feel nako na appreciate nako to tanan gagmay nga butang ba. Uy, sa ako alkoy. Alkoy. Mo ba ya murag mas dali ka mo. Kay murag Sapot is good. Nin yourself. Dapat ka ito, di ba? Drive din niyo. Ay siya, di sa kumusturya naman yours. ay katong sa Ako nang dili ko sana. Sa gaganaya to yours. Wala to na edit nga episode kay ang experiences ato kay fresh pa ba tong time. Mo ba? Remember na ko kalagot ni Gudo, piskan ko murag nasuko ko ninyo lami inyong lechon pero man gibuhat ni nimo. Kan pala ko minimo. Ay happy si Joshua happy taga. Pang man to. Oh, yung gimana ba yung kapo man si Gudo. Nilakaw tag pang. Di kay kuan biya to. Ade dato ko sa Baguio. Audit. Oh na so nabukan siya. Di kanto audit mo to na siya. Safer to sa Tinong nga before ta na nga to, apil si Gudo sa ni vouch. Nindot lagi. Kaya naka-overnight siya dito. O so apil siya sus pag abot ito. Nga musuko ako ano na sa nga nabungkag na. Mobile na murag nagka ay to ay na ta sa tree niya murag imbis baski bato na. Murag na ukal ang buwan ba biha to eh. Nay mga super dili ra na kuan puro physical. Dili wala ra nagubang space na pigod supernatural stuff ato mo time. Oh, share daw to sa mga storya anyo mo naka-story. Shock stuff. Well, kami naligo mi kay sila kamo duha no? Nabilin naligo mi Gudo niya sila duha na sila naka-story ang hermit mo Kaning bawat og scales. Hermit crab. about skills. Kuan. Dili to siya crab. Lugay mo juga. Wait, nasa liwi ano? Fish. Wala si liwi ano? Wala si liwi ano no? Sa pista? No? Wala si Liwi. Mao to ang episode nga wala si Liwi. Oo. Dito second. Pero wala dili to episode kay wala pa na. Kwanto? Di po to vlog to ba? Vlog pa daw. Lugay sa tuno. Storya gito siya katong tiguwang ba nga kita og shock ko yun. So Dili to kuan. Ang iyang storya gira to kay ang usa ka incident sa nearby nga village nga nakadakop daw og isda Oo, kana dai. nga dili dapat lakpon. Oo. Nya kana mo to murag nay sumpa ba? nya na Ya naabot sila sa kanang makakita daw siya sa to. Nakakita siya kangit-ngit sa alas 5 sa alas 6 sa hapon. Nakita siya entity nga mura ko shocks. Yeah. Ay lang i-mention ang kasi kita shocks. dapat dito sa dagat ron. Moto I think mo to ang last attempt na to nga mag-shoot or nga mag-podcast no. Nya grabe kito eh. Natay location. Pero natay materials. One more episode sa After? Yato ta sa katong murag mga Cafe? mga container van nga cafe. Nag-shoot dito dito. Natay. Sa Molave? Molave. Natay material for Molave. Murag kita na tong Kita gundo. ra nya, adi kita naka nya. Ito na si Carl. Si Carl. Oh, yeah. CJ. Yeah. What up? Shout out Carl Archuleta. Yeah. Dili to si siya to. Carl Archuleta. Archuleta dito lahi dili si Carl Rosales. Di ka to lahi nga ni. Lahi amigo ba to? Happy ba to? Katong gimin niyo engineer. Carl Vicente. Dili. Carlo. Salazar. Sa laser. Oh. Carlos Laser. Hindi, si Carl to. Carl Archuleta. Kauban ako sa work. Yeah. Oh, nag-attempt. So, kuan dagan na dito nun. So, mo na maka-explain po na sa backlog kay nganong mag-record kag bag-o kung wa pa na human ng edit ang uban. So may sige context. ka-push niya na kung na-week na kay ganahan istorya kay kanang daghan weeks ba sa katong 2 years nga inactive na kay naay weekends nga ganahan ka unta nga mo shoot ta pero naon may Dagang backlog. daghan mga stuff Kuan po, na po yung mga gipang schedule. Kaya mga busy po, ang mga banda, nag-record. Dagan nya nihimog kan na. so kini nga Himog kan na shortly after, di ba? Di, nanay ka na. Nana, Nanay di. ka na ito. Prior to the podcast, nanay ka na. Pero I think, ang kana, especially last year, mas nag-usab gid mi og Oo, bito kan. nag-usab mi line up, nag-usab basta na maraming nag-sort kana of really mao na mong banda di ba
Pero di na nato ginanan explain na may link diri gud. Di problema ba? Para posted. Kapag mo edit. Pag ikaw bahala pero ako nga. Ay, kawala. Kagana. Sige, edit na. Sige, edit na. Ano ba? Para na ako, mao siguro na murag so far ang sa nahitabo. Yeah. Sukad kaning porma o Kani nga podcast. naning So, muna siya ang background, na nag-con me, nag-start me, then naputol, and then karon this is an attempt to go ahead. Yeah. Ang question na pala is, Kindle past romance. ako ganaan ko, sustain gyud siya. Hindi man siya necessary na dapat. One good, weekly good. Dili- weekly dili good. sa mga- Oo. Stickler anong Yeah. schedules. Dili ta. murag na intriga sa bitaw ko nga murag i-look back ba niya tanaw ni episode na murag kay kung video kita itanaw gyud ka sa episode. Nitanaw ko sa first kay ako man siyang i-share niya. Ni Conan's memory niya. Ako paminaw. Kaya ako sige mo katawa mo. So bisig sa introduction ng part ba? Kinsa man si Joshua Aquino. Tawa niya. So, kada wasa ni kabo sa expect na to sa Sabi karon. na i-comment ito nga. Basta Bisaya, sige na gigatawa. Tama ba? Oh, Ay, friends mo kayo. Wala to. Oh, nya kuan pa to. Like 1 year ago pa siya ni comment. So, relatively na sayang na sa atong Dagan traction. na episode ng gano'n, papason mo na, kita na other really good niya. Mga mawag yung parts ba, pero gano'n mo mga na, nga na times nga. Apil mo na ba eh. Apil mo na sa Ang point na mo storya ana. Hindi mo ni comedy podcast good, ang live mix. Pwede ni. Oh, night part Mixed comedy. parts. Night part. Namo gayto yung concept na magluto wala mag-podcast. Oh. Minsan lang siya edit no, pero ginagawa na simple o pwede na di. Kasi labi na kung mga Visual lang. Tandutan yung i-share din mo. Helpful. Kanya di pwede ka noon ba? Hindi ta mag-show into the mic ka ng ito sila, i-deprive na to. Nagtanaw, i-deprive na to of our enjoyment. Pwede man siya nakuhan lang ng video lang of the food na ba? Oo. Dagan nangangitabo actually kayo. So Unsa man karon unsay pinakanindot nga nahitabo nimo sa niaging tuig? Ay ikaw na yours. one whole year. Oh, Entire year pinakanindot since last year. Duha, tulo. Ay, since nawala ang Since nawala podcast ang- or since nawala since sa last year? episode, since- So 2 years. Oh, 2 years. Sige, unsay Ay, pinakanindot? talaga. Wala, sorry. Wow. Madunggan din. So wala dahil soundproofing. No, pero kung na mag-iyot sa kuwan. Ako, dili Hindi ka siya. to, iyot. Oo. Kaya ba sa? Pinadungog. Hello? Good night. I don't know if nakadungog ka na nanuktok so basta. Hello? Guy, person in the next room, can you hear us? Iyon yours. O kuya, tapos dito ungo ba eh? Di kay, ang atong business plan na kan, naguba na, hindi na tayo maka-record sa mga hotel. Dito sa... Kung madungog tayo Adi, ganyan. pwede man siguro, pero not at this hour siguro. Or not at this level ba? So, Oh. ganyan ka mo, maghilom-hilom tayo may. Sige, ano? Ito eh, Kanik mo na siya. Tone down. Tone down. So, Ah, di, sige man sa relatively sige taga-tao. So, Apologies to our... Actually, doon lang mic yung mic. Kani kay Marata ka ng mga sa tawagan? ASMR. Yes. Ayusan ni, nag-adjust ang format ba? Mid-show ba? Kung ASMR ni, kay dapat na ta mag-chew. Dapat na ta mo... Oh, dapat na mga on. Mga on ta sa mic. So mo pwede ta mo balik. So, idanin na itong katawa. Mati, ay. Pero nindot to siya, if na-capture siya sa mic ba nga ni uno mo, no? Kuha na siya intermission ba? Di ba? Di, clap to, clap. Di, muna ang guan. Muna ang Kada sa clapper ba? Basta sign to, Unboxing ba? dapat na ta take a break. Oh, So, 5 minutes until next round. Sige, next, ang ato ikat. Oh, Sige then, ang next na to kay kuan kanang current events na. or pwede ka ron when nag-break ta, kay pagkita na to Mga things nga. mga tabo, mga poster. Imo na di nangutana, nag-start naman tayo, nagpangutana what happened, unsay pinakanindot. So ato na lang, after ato ikat. Sige. Sige, ikaw na. Ito lang i-follow Ako up balik. Hindi, mas ginutan na. Sige. So ako una. Ako, okay. Tawo mo balik na to sa question. Sige, balik ko siya. Oo. Ah,
feel na ko di siya ganahan sa question kanang ang laki ang guy diha lang. Ano ga sugar gender ba? Oh, ang guy pwede gay. Ang tenant. Basta ang person de ang guest doctor po siguro na yours. Law. Feel na ko. Ala, shit, bitaw na. Saan na siya nga doktor niya sa heart? What's that about? Check up na. Sige. So, ang question ganiha before tagi-interrupt sa before tagi-storbo. Before na nagtuk-tuk kaya. Pero sorry bitaw. Sorry, Dok. Sorry, Dok. Dok, sorry. Sorry, Dok. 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 Ang question, pamutan na kayo sa past 2 years yung Watay Podcast, unsa may nagpakatawa ni mo sa kadadal? Tawag ito. Unsa nakahatag ni mo kalipay? Unsa pinakaganaan mo na itabol sa mga kinabuhi? Daghan man siguro. I think, banda-banda. Daghang events after the podcast kay Brotek. Unsa nga specific event man ang nai-imprint ni mo? Nga hatag karon kay nasamad napakay katawa. Usa lang kinsa nga banda. Ayo. Dapat natay favorites. Dapat natay kay ba to sa In general ka na, sa banda-banda. Pero nice good. Line man siya para nako line siya value. For Like example, value. ang tire shoes. Para nako kay Motoy. Seminal Starting event. point. So after that, kung yun siya. Ang chain reaction yun siya. Ang so far, marag ganang lingaw sa kaya katong Battle City. Medyo taas-taas Battle mo City, siya. So, yeah. 2 days siya. So, lingaw sa to siya. And then, lahi sa itong experience ang with Megumi. Kaya mura sa siya, but feelings. You felt feelings. Kanang atong pag-axel pinsan. Kuhan kaya siya. Kanang nasa feelings nga more than sorrow ba. Parang ako murag feels yun ang general atong big feels yun. So daghan Axel Pinpin. Propaganda machine. nagaat pa ka no. Wala ko kanto yours pero Joey Shout out Gaynors. nila RJ. maminaw. Bay lahi siya live. Mura siya Bay, visual yun siya. Namang bay, mura siya ang ilang style kay na sila video per song na EQ siya on the spot sa parts kanta. So na sila 5th member na mo na buhaton. Tig-cue sa audio ug sa visuals. Murag live edit ba? Ga-live mo siya ga-live. Video kay. Video mo na. Wow. So ang Video performance. na si RJ na ang idea gid na is mo siya documentary. So Silvi ang banda is the score. The documentary. Yeah, chuy kaya siya. So na text na 10,000 data ba? Na 10,000 na blah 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 Each song kay lahi nga social issue, lahi nga Yeah, situation. nga siya kay ang first part kay mura siya docu about mga social issues. So demolition, about pandemic and then ang other half kay katunang mga one good kito. Rugby epidemic. Di kanang so like mga personal stories sa mga activists or mga na yan. So kanang yun nga sphere kanang. So lahi sa siya visual and kanang lahi sa siya og effect ambot lang. Murag storytelling bang hindot siya. Pero kato siya nga gipang-mention ako. Murag live score sa docu. Kato siya mga Klaro na ninyo ang audio sa clear. sa Hindot yun. video kanaya interviews Usahay. mga testimonial Timing na niya. Timing lagi siya EQ siya. Zero, no? So name mo Kung sa kataas po yung songs. Q ay mo hunang pa na part sa kuan mo na Ay, story mo na interview. Aware ka na ngayon nga na performance ako na. Ako Kabaw wala. ko nga. Ikaw man nagkamot nga mori sila. Ikaw nag-bring nila dito essentially, di ba? Sa audio You make things happen, boy. Mo nang ganahan mo. micro. Ikaw ra pud naka-perform. Ayaw mo nang tagline sa mahuami. Pero katong akong mga example, mga kuan rin ito kasagaran ng mga Manila bands ba. Pero daghan kay mga tukar pod na locally, kanang local ra nga lineups. Pero nga nindot sa kayo para nako kanang mga dagan kayo nga mga memorable nga mga tukar ba. Na kanang either pwede usahay di mo kita appeal sa lineup. Kanang lingaw lang ito mga katong ila sa Eric sa Gazing. Lahi sa siya. Nasa siya nga ma-offer nga lahi pod na experience ba. Ito, mo-cater siya mga other na ones ba? Album lang Other siya. groups. Album lang siya. I think, so dili na siya kinahanglan nga ang one thing na na-prove na is di ka kailangan og Manila band, Manila act,
para mo create anak nga Community. support Yeah. sa mga tao. Daghan man mga kuan din na loyal following ng mga Yeah. acts o constantly growing ang number pud sa Ni-increase sa gid po interest. sa gig ganyan na pleasantly surprised ko sa turnout. Daghan. Dagan mga new faces ug mga Kana, old pud nga dagan na wrinkles. Nga ma-appreciate ako tanan nga lines kay power beta. So Mo to mga negro ba? Kan malas ko. Kanang mag-skit daga na joke. Kanang magkuha siya nak murag pinanak joke ba? Ang ilang kay dad joke man siya. So after nila kay ang katawa kay murag pinatiguwa nga. Ang iyang syllabication sa iyang laugh ba kay ang iyong dungan sa iyang linakwan nga kanang tiniguan. Di mo mga reels. Mga content online. Ako malingaw sa gan. I think most na ang kung sa on a daily basis kay feel ako mo na maka source of kuan ako kanang katawa kanang mga skit online mga Key and Peele. Ikaw, Ners. so era mo kung For the past 2 years kay ang sa imong kalipayan. Nanabi ni Uyab sa bags. Oh, kaya tagi ko ni kaya man agad ako ka nang lipay bitaw. Bitaw. Kaya man nag-happy man mi. Shout out ni Doc Grace. Grace Kelly. Nga Nice. dan chocolate ba. Ato na No, patamis lang. di kaya para makuha na tong ASMR. Nice po na. Pero kung ganahan mo nindot nga doktor ito mo bismed. Kung ganahan mo pagpaibot mo appendix or unsa na thyroid bagay. Basta ganahan ka mag-storya. Ang amang ibuhat lately busy ko di ba dugay ta na kita ba pero kini kano sa matalas ni kita 2 weeks 3 weeks Okay. 1 month Kita? Personally, lugay na to. kita sa so Nasa nung kita ni hapit mo ni Grace Balay. ikan mi Manila O kato. kato ba 1 month ago ba 1 month na to so relatively lugay. surprise ko ano nga nag-abot ta kay na happy ko ba ha? Kini atong community kay intact ba makatapok-tapok pa ba dili mo completely busy humansan yung mga tukar kay walay ako nang maka-make time pa mo og kuan mga ingani conversation ba pwede ta kasaban sa tapad ng kwarto yan sa atong kasaba bisag nagstorya ra ganito tayo ato niya nagstorya ra ganito tayo mo may nag-iyot diri wa pa Ayos. Pero mo kayo, awkward siguro mamuyag o gaiyot, no? Ano ba kayo? Iyot ang tulo. Mas less siguro ang chances na tutukod na doon, ba? Sabot na lang sila ba? Tayo mauwa mo umunok kay Lagi ka na kayo. intimate na kayo. Mura kung makaparticipate one way or another. Basing iyot dito, Ners. kato Morse code to ipangita daw yung naka-booklet na One day ko call for help dito. ano na to i-rewind to Magawas ko sa frame. ay ganahan ka mag-switch tawag ka spots pwede Kaya ta speaking of kanang inadto nga mga imagery ba? Kaya ta ako tanaw mo tong trap ba? Trap nga sa lida ba? Itong kang N Shamalaya Shimini. Shiminat. Shimei Lika lang salida ba nga crap about siya sa katong serial killer nga daddy. Taka na. Sa concert ko, no? Bati ayaw yawa. Bati sinuwatan. based on a true story na Okay, thriller na. sa imong di ganahan na to Tanan nyo ambot na po mga outlandish nga na twist nga you saw coming or unsa man ang imong opinion sa kay siya man ang twist man yung ano ba mo yung thing na wow na curveball ba Murag feel ako murag nila gihimong comedy. If kanang murag kanang di not comedy nga da like a self-parody murag ilang ano ba murag binuangan nila ang kanang twist ba mahitabo ni nanapoy twist pero mabaw kay nga twist dili siya well set up walay klaro Sayang. nga murag basta ang ending kay murag sort of twist pero kanang mabaw bati Unsa na orasan, Ners?
Ano sa'yo premise na serial killer? 2:30. Lakay yata. Makapukaw pa tayo ng breakfast eh. Pwede lang na yours. Kung kakape man ta. Na may instant coffee siguro din nga libre. Pwede man na to siya i-cut? Oh. Di, pwede na to siya i-cut. Pero before ito na i-cut, ikaw na po. Ay, huwag ko rin ko story sa ako ang thing. Bitaw ni siya. Mag-coins ako, mag-chills ako. Ganahan ko. Okay, nindot. Shout out to the island. Island life. Kini island ko ni nga. Na palm tree. Mo na imong logo. Mo na imong coat of arms. Ang nag-try pa ko come up pero Yung na, palm tree. ang kamag lately kay naging ano naman sa mouse and keyboard. Paano ko hindi na ko iba mo form Ano ka ba? Palm siya, palm. palm. Oh, nindot siya nga game nga kanang murag Fortnite meets Sims meets check kuan. Oh wait, meets Red Dead Redemption ganay mga puzzle. Pero kuan pwede ka mag-upload yung 3D assets, mag-create kag island nga kuan kanang pwede mag-create kag stories sa mga island, pwede ka mag-create of anything. Kini nga hotel, pwede mo ma-replicate dito. Pwede ang kuan, Cebu Making Space, pwede ka mag-create of tingnan ng place dito tapos Maghimo kag aka. maghimo game dito. Nakay nahimo na. Maghimo kag aka space. Maghimo kag theme yours nga. Ang island mo kay mga lain ng mga event place ba? Pero nindot tapos na mga May aka, Cebu Making Space na Yeah. kana Dropbox. Ang nakaindot niya na open beta pa siya, growing pa ang game. Tapos kanang karon at least 30,000 monthly nga players so kanang dagan ang possible mo makaila. Rotonda. Murag fuente. Yeah, pwede ka mag-create og mga structure. Di kan fuente ba ya? Bato. Pwede siya na reference with pwede na to. masundog ito. Ang minigame sa CMS News kay muli siya kag mabutilya ba. Pwede ka mag-race. Kuman sa gig ngayon mabutilya, muli ka kag mabutilya. Pwede ka mag-create foot race na obstacles. Na free ice stick. Ako siya gishoot karon kay pila na ako mga 7 nag-story ako karon kay 7 or 8 months na akong gaduwa niya game. Napod pahuway na putol-putol. Pero taas nga tayo ba? Nya May mag-focus. kuan ako nakita nga potential niya kay pwede nindot sa sense of community dito in game nga sa kadagan sa players gamay ang dedicated players active daily so nagay kay mailan dito nga friends nga pagbalik ng names share mo akong island kay pwede ko mag-host of people sa akong island like akong avatar na sa akong island nag-create ko game nga kuan like deathmatch or pwede mo puzzle nga nagod nya magdagan-dagan na yung mga spy hunt game nga mag-hunt kag clone nya kuan akong makaduwa na or mag-try na games kay players from kuan basically sigasa na migo nga taga off the coast of South Africa daw big yung location layo kayo siya Johannesburg. shout out Yeah, nandito the siya sa sportists Somalia. Pirate ship na. Pirate ship oh mo. may big kayong ethnicity usay na siya pagsultiyon ba makaingon ko di man ni siya kuan siguro South African. oh Wala accent. sige siya weed way ang matuwa ko kaso yan noon pero interesting ko siya nating nakatry na siya na Sige siya Wade. Was he weed? cannabis mo kuno siya kanang pwede marijuana marijuana kuno siya thing daghan ang akong island kay ganahan mo ko sa imagery ana ako sa akong island kay na mga bong na mga different mga paraphernalia Yan ba siya? oh tambay mo dito basta nag-create og island para ako interesting visually appealing og na games engaging nga mga test gyud ang imong reflexes ba so kanang kuan daghan ko kadua bisag asa daghan sa ko kailang Pinoy nga taga Manila taga Nueva Vizcaya nya napod uban nga taga shout out sa mga dila ko magpaila din ako i-doc sa akong self kasi kay bawal sa taga Cebu mo daghan nagkaroon ko sila Ikaw si Kwan. kung ako isa nilang link pero dili siguro Mag 69. oh shit dili na mas 42 na 42. ang so ako siya ma-connect ba sa atong community nga kay ganahan ko sa inyong songs tapos yung nindot siya maka-add Pwede siya dito. pwede na ko i-upload ang inyong songs as NFTs tapos Pwede na i-start sa game, matukarang songs. pag-start dili pa Oo. sa kwan pa siya sa lobby pa sa island kung explore ka sa island kay maka dungo gana pero in game na specific na soundtrack pero pwede mo siya ma-release Sa island. eventually yeah. pwede sa basta more siya games within a game pero essentially kay social platforms siya nga nag-start ng game Minecraft. sinin hapit ko makalimot sinin nyo nakaduwa na Lagi ako mo Pero di kaya sa laptop. Kaya mo init ako laptop. ito na mong sulti sa After 30 mga minutes. 1 week na pagduwa Dali ko naman siya. Pero feel ako kailangan siya time. Mag-isod kayo if i-sustain. nakita pag nindot nga island kaya mo ganahan Nakato. Pero dako kayo siya ba? Ikaw isa load sa imong engine Lingaw ba yan? Pero dugay kayo. pero na mga grand kayo mga things na ikaw ra ang mo make sa mga mini games within the island. Pero na siya template. Ikaw na magpapakasan-asan. Itong sa amo diri ang mga tools like jetpacks and boosters nga kaon ko sa podcast pero ASMR podcast mo Ikaw, Josh. Ano man? What made you... oh yeah so Infinity Island What made you... ay pupang naman no ang yung mga songs ang i-upload dito mo na Sige, ayun na na. hindi na ko mahayog hindi na ko mananggit Butang ang Oh, dito gato. na. Apple na playlist, no? Oh, yung hataga namin. link na pwede comparing Hataga namin points in return. potentially wag mo iporta na ano daw kung mga NFT pero kung ano Nananiba ba? Di ba?
Sa na tong art ni Chris Nins. Oh, dagan kayo. Pwede, na yung mga tao dito ba nga, ang ilang island kay game gallery para silang friends lagi. Mga 3D art, mga tanaw sila ato sila. oh, The digital world. na yung mga museum nga, each aisle, each room kay each wing sa museum kay lahi nga Theme. friend nila. So lahi nga art. Tapos kuan na nindot ang foot traffic sa akong island kay naka siguro kuan na more than 1,000 unique visits pero ang total 8,000 pero kami na magbalik kami na sa magsuon nag-visit sa island pero kung ngay masakag dito interested sila sa music interested sila sa look sa music sa island kay pwede maka-create new listeners new attention ba makatag more one mind share o sa kami na or basta daghan makadungog sa inyo banta ana ba kana mo share mo kay yeah sa may word ana. sus Dagan nindot yun siya eh. Nindot So dagan months mahog nag-months na nagdagan ang kaning NFT na island eh. NFT Island NFT island eh. Kuha na siya in production na siya since 2021 or 2020 pa gani Ay, tapos pero imuhang island mismo ba? this year ako nag-start. So na sa akong biggest regrets in life nakaroon na ako na nakaibaw sa game. Ayun, you're saying never too late. Okay, never too late. Ano na siya? Believe in yourself. Yeah, the flowers mo. Ayun sa The hearts mo. switch na ba 10 years? Agaw na Josh. mag-switch. Oh, so Ano just, patubag ka sa Josh? ay, mo na ning end sa ning episode. Guman ako sa kung Ate Kat then. Oh, seniors. Mag-current events ta ugma. Yeah, mo kaman kayo. Hayag What ba? pa current events? Wala, kanang Current mga events issue na to ba? eh. Di ka to kay kuan man to. Music scene dong to tanan. Keep it light lang siguro karon kay Sige, okay ra pa. dagan na tagilipag gani ha. kuwan. Multi-crit events. Sige, si Josh. But at least marag life update ba? No. In a way Ang na first comeback episode. oh, in a way na kuha naman nako na-introduce naman ako katong lagi alcoholic man di ko. Kaya before that kay dili kay katag inom. Kanang like how you drink today ba? Oh, mo gid. Labi I mean, na nowadays. labi na munggawas pa niya. Ay, inom tayo kumanigigan na yan. Kato si Joshua sa una katong pa siya nagamit hair grower kay butan maning bata. Na siya sheltered siya na siya katod kuha ni ba? Aray na iyang lunchbox eh. Kaya remember siya ko sa color G.I. ato. Joe. Pink ug white. Oh, what's that? Yan ay skateboard. Nag-skateboard! Skateboard and Yeah, kanang bantay mo ng kuan sa una kanang mga kadina sa belt sa kuan ba sa pants ba. Gabihay. Muna Face, you don't know we have it. kita ko na Joshua. The most coveted most coveted male in Cebu. In UP Cebu. In Cebu. Oh. kinsa man ni covet na mi Josh. Ayaw din na ito pangalan. Kay kailan na ito. See? Anak na ba? Ikaw! Di ba? Kaya pagpuyo. Pero otherwise, Aside from that. Hapit pa ito mag-usa ka oras. Aside from that, aside sa mga tagay, batukal, tagay, anya, kanang, what made you happy? Pwede mag-ihi? Ayaw iput lang. Okay na. Okay na. Naikog naman kung katawa. Tungkol sa lingan ba? Kasi gano'n siya kadungog yun na ito. Mas klaro. Kung sige pa. Ayaw kadungog. Sige. Naabay lain? Aside sa mga banda-banda. May mga kalingawan ba? Nakikikalingawan. Oo, ning suway ko uguan. Ning suway ko live outside of my privileges. Nag-stay sila. Live-in ko kuyog nilang Sa mga bags o sa mga friends. Shout out Bugs and Bin. When we friends. Oo. Huwag silang silingan. Oh, kama na hulong agog rice ug muluto og itlog. The little things ba for my little world. Yeah, naka-realize ko sa siya kalisod. Kanya, na siya. Kana siguro. Yeah. Kumusta man na? How's it going? Mura siyag metaphor na lang sa no, or mura siyag parallel sa nanibalik ta og bisaya na podcast kay murag ning reconnect ba no? Ambot lang. And I'm overthinking parallels sa imo ko sa natabo sa imong living situation. Oh, na murag kong ding balik sa ko kay murag I feel na murag disconnect na lang sa siya pa na
Wa na tanaguan. Amot lang, basin. Ay, kuhan ka, murag. Ni, kay wala na ba ka na, wala na ka live kuyog nila. Yeah. Niya, dako ba itong apart Yeah, sa listen yours eh. Mahal ngayon. Niya ka nang... wala ra may disagreement, so Wala man. Ang disagreements naman kay ang mga murag ka ng ang lifestyle which di man na ni mo mausab sa isa ka tao gud. Inana siya mo live. So, ulit tao naman ta, 30 na kaya akong edad. So, basta ingon pa mong kahoy ulit. at least mag-shorts lang kung nasa living room, no? Ano na importante. At least Magluplo ka kay. mag-rip ka Kwarto lang, magluplo. Pero ang indot naman, indot. Yeah, doon Gindot yung yung experience. Gindot ba? rasad. O, gindot rasad na kanang space da. mo mag-amot tayo gid sa kuan ba? Sa mga bayad, importante. Maura gid ang pinaka-importante siguro. Kita nakasuway naman sa tanay roommates. Ikaw kay sila Liwi o si Red. The other Red. Ako kay si katong The Perbs. Yung Comic Ang Kids. banyo biya kay mong limpyo biya ko atong banyo niyo kay mo conscious ko ba. Wala na yung mga guest, limpyo rin ko sa banyo kay usahay hugaw mo. Hugaw man. Mas hugaw pa gid yours. Tinudan na yun. Grabe. Hindi Baka na may nana, na may effort na may murag itutbrushan yung corner. Oo. Pero may nana mo. Muna kung makalipay siguro na proud ko na nakaagi dyo ko ginana. Kaya dili ka tiglimpyo sa imong own bathroom back home. Sos, ako, hindi yung kailangan eh. Pang kuhan man na. So, Present man na. Kita, murag niagi sa kag, kuhan no? Murag kag seminarista to. I think, pwede mo-compare. Oo, bitaw. Mura mission. Mission, no? Test Murag kag, in faith. murag kag nagsuway o lahi nga lifestyle. Bitaw, actually. Kuyog ang commoners. Oo. Naog ka kami sa imong castle. Pero imong mga guard na to, sa gawas na sila. Oo. Ano na kung mag-isod ko ba? Cheap. Ano cheap? Ang imong mga personal entourage kay nag-abang na sa atbang mo. Nitong mong nag-alas 12 para mo mahimo nag-pumpkin akong guwan. Courage na ko. Ganda, ganda. Anak ulit mo sa'yo, Josh. Uli ako. Naman ay kami inspiration sa kang Mags. Magandaan naman. Di naman na ako si Mags. Di lah itu Mags. Uno kaya ano-ano. Mags. Ano. Exposed. Kita ang liquid. Sige, Mags. Liquid moves. Kuan Mags, kata mo giingon ako ganina. So, di lang tatama. Sige, okay na ta. Okay Kung na to. mag-work, mag-gusto ganyan kay awkward pause. Lagi? Giingnan man taga, mati kayo. Right in the comments unsa inyong matubag ato na question ha. Sige, nice ni. Ako matanaw ko na eh. Ako tanaw siguro ko ano. For sure. Mino ko ano eh. Di lang ko mutuo. Muna atong tagler. Ay di mo tanaw jud ani mo edit joke news. Eh, okay na bitaw kay. Di, ato pa dan eh. Shout out Lenovo Lock. May akong laptop Lenovo Lock. Lock, Ang importance po dan nga episode, I think, is nang naka-breakthrough ta ba na makasugod balik ba? Bitaw ba yun? Yung indot I siya think, na... regardless kung unsa siya gawas niya. Silang liwi o sigudo. Dagkan sa yun na iganahan ni share yun. O, to be continue. Feel ako karon kay medyo incoherent man ta. Well, nagka factors kay hubog tagamay. Naka-inom Record ba? Oo. Kapoy sa kapoy. It's actually ko na alas stress na sa karlahan. Yeah. Tone down pa dyan sa ato ang voice gamay, modulated na, so medyo daghang factors, pero ako parang ako nindot na siya kay naka-breakthrough ta nga mabalik ba. So daghang salamat yours. thank you kayo sa imong parents for kuan ba diplomatic ASEAN ba Di ano speakers ba barog ta ba niya ato we end the episode by sa man na wala kanang way mo daw oo. Tapos na pa space there for BBM ba? Oo. ate mo tayo sa BBM Unity. si Alice Go Ayos different shades ba. bye Oh yeah. Long review. Angled. Bye guys. Whatever. Bye.